Oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na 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 na, oh na na na, oh na na na. Hi guys! So, Mikey Mercado here and I'm with Jimboy Taglao. So, dito kami ngayon sa school at fortunately, parating na nga yung package ko, yung parcel so ko. We're going to pick up Oo, pero sa guard siya kasi nga one way dito sa ang order Bayambang. na bagais ng ating napakagandang si Miss Mikey Mercado, yes. Mercado. Oo nga pala, mamaya na ako mag-introduction pag nasa bahay na ako kasi i-unbox ko nga siya. Yes. It's an original We're going Braga to fit issues. it. If it's good and in a good condition too. Original Braga issues siya galing sa Bragais. official page ng Jojo Bragais. So, medyo maliwanag kasi wala tayong filter ng light. Phone lang ginagamit ko mapang record. So, ayan. Ito yung aking school. I am so excited na makuha na yon. So, mamaya na lang ulit pag nasa guardhouse na kami. Ay, ang ganda. Official ng packaging niya, guys. Legit. So, balik kami mamaya after na makarating sa volleyball court. So, ayan. Legit and overwhelming ako sa kilig. Kasi pagkita ko pa lang ng package, ayan, no. Ang social, guys. As in, parang mamahalin. Mamahalin naman talaga kasi 4,000, ay 3,800. 3,800 siya, guys. Sabi ko nga kanina, legit yung pinag-orderan ko. It's an official Bragais store. So, ito siya. Para siyang chocolate box. Okay, i-unbox natin yan sa volleyball court. Hindi ko na paaabuti yan sa bahay kasi kinikilig na talaga ako. At excited na ako. Actually, dapat mas early pa kaysa sa ngayon kung makukuha yan. Kaso, hindi ko nasagot yung mga tawag nung nagpa-deliver or yung nag-deliver kanina. So, medyo na late. Pero thankfully, all paid off na kasi packaging pa lang the best na. So, Sana all the best. sana all the best. Bye guys, mamaya na lang ulit. Okay guys, so nakuha ko na siya ngayon. It is an official heels ni Jojo Bragais. So, i-unbox na natin siya dito sa school namin kasi kinikilig na nga ako kanina pa nung pagkakuha ko sa delivery. So, medyo pahirapan kasi well packaged siya, guys. Ayan. May gunting kayo? Wala. So, sila pala yung mga friends ko here. Also, my colleagues sa volleyball. Sila Joshua, sila Kuya Edri. Shoutout nga po pala sa boyfriend ko sa Mapandan. Ayan. Sana all. Ayan, sila Edri Berlaan. Sana all may jowa sa Mapandan. Hala! Ba mo alam? So, ito siya. Hala! Yan na. Bakala! Siyempre, ito ililigpit natin yan mamaya dahil bawal magkalat dito What? sa school. Ginawa mo yung aura ko. Hala! Yan na sis! Ala! Malapit na! Mas excited na sila kasi sa akin. Oh my God! Ito na siya, malapit na. Konting Ang tiis. motherfucker!
What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ganito talaga sila, nagmumura kami pero okay lang, walang meaning yun. Parang bleaching, semantic bleaching. Wala naman nalakas yan. Pang-ibig sa nota. F sharp. Ayan na. Ito na guys, sumisilip na ang kahon. Pangmayaman siya, pangmayaman siya. Ang bonga ng ano niya, Ning. Bongga ba? Perfect! Dapat lang. Ay, Bongga mas... Hala, mas bongga ka sa pagkatao ni Aura. Ayan, may paribon siya guys. So, Wala medyo sa close up makabayong lang po ko. sa ating cameraman. Iaantay na po natin siya. So, ito na. Ready na ba? Ready na ba kayo guys? Ay, wala ka pa. Ay, ito yung bag. Ay, oo, ito yung bag. Sorry, Shal, may bag. Ano na yun? Wala yun. Gusto mo yun? May pa bag? Braga Ito na po siya ulit. Wala pa ata. Ay, balot na balot. Ay! Na, Balot na ba? ito na. Ito na. Kamay na. Ayan. Ay, bongga. Jojo Braga! Ito na siya, guys. The official shoes ng Jojo Braga is. So, Gang this na Victoria is... is shaking. Shoutout mo pala sa mga pageant mommies ko dyan. Kila Mami Yeng, kila Mami Barbie C, at sa iba pa. So, ayan. Ito na ang aking panaghirapan. Charot. So, this is 3,700 kasi may discount ako sa Shopee kasi bago ako sa Shopee. Shopee Mall siya guys, hindi siya basta-basta sa Shopee lang. So, legit official page siya ng Jojo Bragais. Ayan o, Jojo Bragais. So, nakita nyo very mamahalin talaga. Packaging pa lang. Ayan. Customize sa pa ako. Maglalagay ako sa video ng mga clips ko ng ginagamit ko sa paglalakad. So, ayan, pagmasdan muna natin ng kamahalan. Pero sulit naman. This is Maxine, guys. Panakaw, miss. What do you think? Oo nga, kinakabahan ako, girls. So, yun lang sa mga friend nating matingera dyan. Wag muna ngayon. Charot. Bakit di ma-mention? So, this is the Bragais na kinakiligan ko. I-video ko na siya mamaya, ha? Bye, guys!